Magandang araw mga bata! Ito ang ating ika na linggo ng pagating pag-aaral. Awitin natin ang sampung mga daliri. Una ay si teacher muna ang kakanta at ikalawa ay sasabayan niyo na ako. Ha? Sampung mga daliri kamay at paa. Dalawang tenga Dalawang mata Ilong na maganda Malilinis na ngipin Kay sarap kumain Tilang maliit Nagsasabing Huwag kang magsisinungaling. Ulitin natin. Sabayan niyo si teacher. Sampung mga daliri, kamay at paa. Dalawang tenga. Dalawang mata. Ilong na bagada. Malilinis na ngipin ko kumain Bilang maliit Nagsasabing Huwag kang magsisinungaling Ano ang sabi sa awit? May ilan tayong mga daliri sa ating mga kamay? Sam po mga ano po? Ilan? Sampu. Bumila nga po tayo. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. At Sampu. Yan. Ano po ang sabi sa awit? Bukod sa sampung mga daliri. Sampung mga daliri, kamay at paa. Tignan nyo nga kung ilan ang mga daliri nyo sa inyong mga paa. Tama, sampu din. Tulad ng mga daliri natin sa ating mga kamay, may sampung uh, daliri din tayo sa ating mga paa. Okay. How about yung ating mga tenga? May ilan tayong tenga? Bilangin nga natin. Isa. Dalawa. Dalawang tenga. Anong sabi sa awit? Dalawang mata. Bilangin natin isa, dalawa, dalawang mata. Ano dito? Ilong, isang ilong. At malilis na ngipin na siyang ngumunya ng mga pagkain. At ang anong tawag natin dito dila na nagsasabing wag kang magsisinungaling na nagsasabing wag kang magsisinungaling Yan, mga bata. Iyon ay ang mga bahagi ng ating mga katawan. May tatlong bahagi po ng ating katawan. Una ay yung nasa taas na bahagi ng ating katawan, ito po tung ulo. Yan, itaas na bahagi ng katawan. Yan, ulo. At sa ating ulo, anong meron po sa ating ulo sa taas? Merong baba. Bibig. Ano po ito? Ilong. Mata. Buhok. At dalawang tenga. to anong tawag natin dito? Tama. Tama kilay. Han. Ano pa? to anong tawag natin dito? Leeg at to. Chick o sa wikang Tagalog ay pisngi. Yan. Ang galing. So, ito ang ating itaas na bahagi ng ating katawan. At ikalawa ay ang gitnang bahagi ng ating katawan. Mula anak dito, pababa, hanggang sa ating bewang. Tatayo si teacher para makita nyo ha. Yan. Mula dito, pos, hanggang dito sa ating bewang. Yan. At ano-ano po ang mga nasa gitnang bahagi ng ating katawan. Ano po? Okay, tignan po dito kung ano yung mga nasa gitnang bahagi ng ating katawan. Ano po ito? Hmm? Tama, iyan po ay ang gitnang bahagi mga anak. O, ano ba yung mga nasa gitnang bahagi ng ating katawan. Tama. Braso. Okay. Braso. Yan. Braso. Okay. At ikalawa, mula dito hanggang dito, ano ito? Dibdib. Nasa yung dibdib nyo? Ituro nyo nga sa inyong katawan, nasa inyong dibdib. Tama! Kan. At ang sumunod, gitnang bahagi ng inyong katawan, ay ang mga... Anong tawag dito? Kamay. So, may uh, tatlo tayo na bahagi ng katawan sa ating gitnang katawan Yan, gitnang katawan ang una braso Kalawa, dib dib ikatlo mga kamay so, ito ay ang ating itaas na bahagi ng ating katawan dito sa may gitna so, itaas, gitna, at ibaba ano-ano ang mga bahagi ng katawan na makikita natin sa baba hulaan nyo nga ok, teacher ibabang bahagi ng ating katawan. Tama! Paa! Una, paa. Binti. Katlo, hita. Okay. Sige nga, nasaan po ang inyong mga paa? Hawakan ang inyong paa. May ilang paa? Dalawang paa. Kalawa? Binti. May ilang binti? Dalawa. Two. Sumunod ay ang? Hita. Hawakan nyo nga ang inyong mga hita. May ilang hita po kayo? dalawa. Two. Yan. Ang galing. So, ngayon naman, ay alam nyo na ang mga bahagi ng ating katawan. Ito ang ating itaas na bahagi, gitnang bahagi, at ibabang bahaging parte ng ating katawan. Ang galing nyo naman pala eh. O, oh, ulitin nga natin, tatanungin kay ni teacher. Nasaan ang itaas na bahagi ng inyong katawan? Tama, ito. Okay. Kalawang tanong. Nasaan ang gitnang bahagi ng inyong katawan? tama mula dito hanggang dito sa ating baywang. Turo nyo nga. Ikatlo, ibabang bahagi ng inyong katawan. Ituro nyo nga. Tama, ang galing-galing nyo -galing namang O, di ba? Napakadali lamang na pag-aralan ang mga bahagi ng ating katawan. Tayo pong muli ay umawit. Sampung mga daliri, kamay at paa, dalawang tenga, dalawang mata. Ilong na maganda, malilinis na ngipit. Kay sarap kumain, bilang maliit. Nagsasabing, huwag kang magsisinungaling. Yan! Okay, handa na ba kayo? Para sagutan ang inyong mga activity sheets. Paalam! Lagi nyong tatandaan, ma-love kayo ni Teacher! Magandang araw mga bata! Panahon na upang pag-aralan natin ang tungkol sa emosyon. Ano ba ang emosyon? Ang emosyon ay mga nararamdaman mo bilang isang bata. At dahil ikaw ay isang tao, isang bata, at ikaw ay nilikha ng Diyos na mayroong damdamin 'yan. Damdamin, ikaw ay nakakaranas ng mga uh, emosyon. Okay? At ito ay nating nararamdaman depende mga anak sa sitwasyon. Ano-ano ang apat na pangunahing emosyon? Una, Masaya. Masaya. Ikalawa. Malungkot. Malungkot. Ikatlong emosyon. Galit Galit Ikaapat na emosyon Takot Takot Iyon ang apat na pangunahing emosyon na ating pag-uusapan ngayon. Excited na ba kayo sa ating laro? Ayan! Maglalaro tayo! Una, ay ang emosyon na masaya. Ipakita niyo mga kay teacher, paano ba ang mukhang masaya? Nakangiti. Ha? Okay. Ikalawang emosyon malungkot. oh tingnan nyo nga, gayahin nyo nga si teacher, malungkot. Malungkot. Yan. Ikatlo, nagaya nyo na? Kayo naman, malungkot. Yan, malungkot. Galit! Kunot na yung loob. Ganyan, no? O, gaya nga nga si teacher. Galit! Yan. Ginaya niya na. Galit! Isa pa. Galit! Ika-apat. Natatakot. O, ginaya niya na. Natatakot. Isa pa. Natatakot. Kailan natin nararamdaman ang apat na pangunahing emosyon o pakiramdam na ito? Magbibigay si teacher ng halimbawa na sitwasyon at sasabihin nyo kung ano ang nararamdaman ng isang bata. Unang sitwasyon. Kaarawan mo bukas at ikaw ay nakatanggap ng regalo para sa iyong birthday. Ano ang iyong pakiramdam? Tama! Ikaw ay may pakiramdam na masaya. Ikalawang sitwasyon. Madilim sa labas. May kailangan kang kunin. Walang tao sa labas. Madilim. Ano ang iyong pakiramdam? Masaya? gigig Ito ay takot Ikatlong sitwasyon Kinuha ng bata ang iyong paboritong laruan paboritong laruan Kinuha nang hindi nagpapaalam. 'Di ba mga bata? Kapag tayo ay mayroong gustong laruan na hindi sa atin, ano ang una natin gagawin? Ano po mga bata? Pag may gusto po tayong laruan at hindi sa atin, pero gusto po natin itong laruin. Ano ang sasabihin natin sa batang yon Sa kaibigan mo? Tamas, magpapaalam ka. Paano? Pero naman ako ng iyong ko. Che! Eh, hindi nagpaalam sa iyo yung bata. So, ano ang iyong pakiramdam? Magiging masaya ka ba? kinuha ng iyong karo ang iyong kotse nang hindi na nagpapaalam? Magiging masaya ka? O ano pa? Ano maaari mong maging pakiramdam? Natatakot? kinuha ng iyong kalaro ang iyong paboritong kotse na laruan. Natatakot? Hmm, magagalit ka ng saan! O oh, di ba? Ganun ang magiging pakiramdam mo? Kasi pag meron kang isang pag-aari na nawawala at gusto mong laruanin, eh hindi mo makita. Tapos nakita mo doon sa iyong kalaro ginagamit niya. Magagalit ka. Diba? ba? Magagalit ka? At pwede rin naman maging malungkot. Ayun. Maging malungkot. So, pwedeng dalawa ang iyong maging pakiramdam. Pwede kang galit at malungkot. Kasi, hindi nagpaalam sa iyo ang iyong kalaro para gamitin ang iyong paboritong laruan. Yan. oh, mga bata, yan po ang tungkol sa emosyon. Ngayon naman, ay sa tulong ni nanay, Ni ate, ni tatay o tagapagpadaloy ng pag-aaral sa inyong mga tahanan ay may gagawin po tayong isang activity. Bibiluga natin. Ito po. Isang halimbawa, ang magkatulad na emosyon. Masaya masaya, malungkot. O, nasan dyan? Sa tatlo, ang magkatulad na emosyon. Masaya, masaya, malungkot. Tama! Binilugan nyo? Alin yung magkatulad na larawan? na emosyon. Tama yung masaya at masaya. Isa pang halimbawa. Galit, malungkot, galit. Ulitin natin. Galit, malungkot, galit. Alin dyan ang magkatulad na emosyon? Tama! Galit at yung isa dito nasa dulo, galit. So, yun yung magkatulad na emosyon. Han. O, oh, Handa na ba kayo para sukutan ang mga activity sheet, activity sheets na binigay ni teacher sa inyo para sa week 5? Yan. Dali lang ng ating pag-aaral. Ulitin natin ang mga mukha. Sige nga, ulitin natin. Excited din si teacher eh. Oh. Masaya. Malungkot. Galit. Takot. Diba, saya? Umawi tayo bago matapos ang ating pag-aaral. Tuturoan kayo ni teacher, babagalang ko muna. At pagkatapos ay susundan niya si teacher. Ako ay masaya, ikaw ay masaya, tayong lahat ay masaya. Ako ay masaya, ikaw ay masaya, tayong lahat ay masaya. Itaas ang kamay, ikembot ang baywang, ikaw ay umikot at sumayaw. Itaas ang kamay, ikembot ang baywang, ikaw ay umikot at sumayaw. O mga bata, habang ikinaawit ni teacher, mag action kayo. Ano ang sabi sa awit? May isang batang masaya. Okay. Ulitin natin, sabayan si teacher. Ako ay masaya, ikaw ay masaya, tayong lahat ay masaya. Amen. Ako ay masaya, ikaw ay masaya, tayong lahat ay masaya. Itaas ang kamay, ikembot ang baywang, ikaw ay umikot at sumayaw. Itaas ang kamay, ikembot ang baywang, ikaw ay umikot at sumayaw. Paalam mga bata, lagi niyong tandaan. Mag-aral ng... Mabuti upang matupad ang inyong mga pangarap. Magandang araw mga bata. Oras na para sa ating pag-aaral tungkol sa mga linya. Bago tayo mag-aral sa mga linya ay tayo'y umawit. Sabayan si teacher sa kanyang pag-awit. Linyang matuwid, linyang matuwid,

sulat ang lin ko. Kayo, kaya nyo ba? Siyempre, kaya nyo yun, mga bata. Ngayon naman, ay linyang taas, baba, taas, baba. Nahulaan nyo na ba kung anong klaseng linya ito? linyang zigzag kung tawagin natin. Halika, sulat natin. Linyang zigzag, linyang zigzag, linyang zigzag, kaya ko. Kayo, kaya nyo rin yun. Sige, ngayon naman, kumuha kayo ng lapis o crayola na kulay bilaw at sanayin ang inyong kamay sa pagsulat. Hey, kumuha na. Isang crayola, kulay bilaw, at isang papel o coupon band. Ang, at habang si teacher ay kumakanta, susubukan nyo magsulat! Sige na! Game! Handa na ba kayo? Okay. Linyang patayong Isa pa. Linyang patayo, linyang patayo, linyang patayo. Kaya mo. Ngayon naman, subukan natin ang linyang natutulog. O sa ibang salita, linyang pahiga. Linyang pahiga. Hawakan natin ang linyang zigsag. O sige, handa na kayo? Hawak na ba ang mga krayola? Okay, ready? Pwede nyo rin na pong sabayan sa pag-awit. Linyang zigsag, pababa, pataas. Linyang zigsag, pababa, pataas pa pataas linyang zigzag ayan ang galing-galing nyo naman na sumulat ng mga linya bilangin nga natin kung ilan ang mga linyang narito isa dalawa tatlo, apat, lima. Limang klaseng linya. Tama! Ang galing-galing naman ninyo! Ngayon naman ay aaralin natin ang mga tunog ng bawat mga letra. Yan itabi niyo na si nanay sa inyong tabi para malaman din niya ang pagtuturo ng tunog ng mga linya. Okay? okay ang unang letra ay ang letra M. Hmm. Alam niyo ba kung anong letra yon? Letra na may tunog na M. Hmm. Ito na ni teacher kung anong letra yon. Ito ay letter Mmm Yummy Ang tawag na sa letra ito ay Yummy sound Mmm Ayan Mmm As in Mapa ang salitang mapa ay nagsisimula sa letrang M. Ang letrang M ay may tunog na M-ma-pa. M. -ma -pa. mm. nga po ang bibig? Tignan ko nga po kung papaano. M. Mm. Ang susunod na letra ay ang S. O, oh, hulaan nyo kung anong letra yon Ano po? Anong letra po yan? Tama. Ito ay titik letter S. Ayan. Ito po ay titik letter S. Na may tunog na S. Isa pa nga, gayahin si teacher. S. As in? Anong larawan po ito? Sapatos. Ito ay sapatos. Ang salitang sapatos ay nagsisimula sa titik letter S na may tunog na S. Ulitin po. S. Isa pa pong ulit. S. Yan. Ang susunod nating letra ay titik letter L. Anong letra ang may tunog na L? Papakita ko po sa aking kamay. Yan. Anong titik ito? Ang husay. Ang husay niyong sumagot, mga bata. Ito ay titik letter L na may tunog na L. L. Isang hapong biglang tunog ng tiktik letter L. L. Ayan. L. Ito ay may tunog na L. Ayan. Ang L ay may tunog na L. As in Liyon. Kayo nga po, Sabihin niya po, Leon. L. Isa pa, gayahin si teacher. Leon. L. Ang susunod na letra ay may tunog na Ang sabi nga dito ay laging pagod na titik. Anong ang titik na ito? Ito ay titik letter H. Siya ay may tunog na kayo nga po. Isa pa po. Yan. Ang galing. As in, ano po ang halimbawa? Na narito, anong, ano po larawan nito? Tama. Siya ay isang larawan ng hari. Hari. Kayo nga, ang galing! Isa pa nga! Hari! Ngayon, ito naman ay masarap. Pag pumupunta kayo sa Jollibee, sinasabi niya na, ay, bilhin mo po ako noon. Yan. Minsan nga, meron nito sa Ibang mga grocery store, bumibili tayo ng pa-kilo-kilo. Isang kilo, kalahating kilo, minsan po sa palengke meron din ito. Piniprito to sumantika, masarap to. Mm -hmm. pag, pag napupunta kami sa Jollibee, ito po ang laging hinihingi sa akin ng anak ko. Gusto niyong baton nito? Nahulaan niyo na ba? Tama! Ito ay Per-French Fries. F -f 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 fries. yeah Nakikita nyo? Sarap ng fries, di ba? Mm -mm. Ang fries po ay galing sa patatas na hiniwa-hiwa. Siya ay patatas. mukha kaya lang, ang tawag natin sa kanya madalas ay fries. Yan. F Ulitin niya po ang tunog. F Isa pa. F Isa pa. F Isa pa. F Sabihin ang pangalan ng larawan. Fries. Fries. Yan. Ngayon, mga anak, iyon po ang ating limang mga letra na pag-aaralan sa mga susunod pang mga araw. Ulitin natin, ano ang tunog ni letter M? Hmm. Papaano na nga po yung bibig? Hmm. Mm. Mapa. Mm. At ang sumunod po ay ang titi letter S. Gayahin nga po ang kilos ng kamay ni teacher. Tama. Yan. Sige, papakita ko sa inyo kung ano suro ni letra S ayan asin sapatos ulitin nga po s, sapatos Okay. ang susunod naman po na letra ay ang L ulitin nga po isapa L Tadadang! As in, Leon. L. Leon. Isa pa po. L. Leon. Susunod so, po ay ang Hari. Hari. At, ang sabi natin, ang paborito, pag pumupunta sa Jollibee at pinapaluto ay nanay, fries. fries, fries, fries. Yan po ang mga letra na ating pag-aaralan sa mga susunod na araw. Mag-practice po sa bahay. Yayain si nanay, ha? Alam ko, lahat kayo ay mababait na mga bata. Laging tatandaan. Mahal kayo ni teacher. Tinarong mga bata. oras na para sa ating pag-aaral tungkol sa mga linya. Bago tayo mag-aaral sa mga linya, ay tayo'y umawit. Sabayan si teacher sa kanyang pag-awit. Linyang matuwid, linyang matuwid, lin yang matuik kayakku

yang pakurba kaya ko kayo kaya nyo ba? Siyempre, kaya nyo yun mga bata. Ngayon naman, ay linyang taas, baba, taas, baba. Nahulaan niyo na ba kung anong klaseng linya ito? Tama! Linyang zigzag kung tawagin natin. Halika! Sulat natin. Linyang zigzag Linyang zigzag Linyang zigzag yang zigzag kaya ko kayo kaya nyo rin yun sige ngayon naman kumuha kayo ng lapis o crayola na kulay bilaw at sanayin ang inyong kamay sa pagsulat kumuha na. Isang krayola, kulay dilaw, at isang papel o coupon Ang, at habang si teacher ay kumakanta, susubukan nyo magsulat. Sige na, game! Okay. Handa na ba kayo? Okay. Linyang patayo, linyang patayo, linyang patayo, kaya mo. Hmm, isa pa ha? atin ang linyang natutulog o sa ibang salita linyang pahiga linyang pa natin ang linyang sig okay. O sige. Handa na kayo? Hawak na ba ang mga krayola? Okay. Ready? Pwede nyo rin na sabayan sa pag-awit. Linyang sig-sag Pababa Pataas Linyang sig-sag Pababa Pataas pababa Pataas linyang zigzag Ayan Ang galing-galing nyo naman Na sumulat Ng mga linya Bilangin nga natin kung ilan ang mga linyang narito Isa Dalawa tatlo, apat, lima. Limang klaseng linya. Tama! Ang galing-galing naman ninyo! Ngayon naman ay aaralin natin ang mga tunog ng bawat mga letra itabi niyo na si nanay sa inyong tabi para malaman din niya ang pagtuturo ng tunog ng mga linya. Okay? okay ang unang letra ay ang letra M. Hmm. Alam niyo ba kung anong letra yon? Letra na may tunog na M. Hmm. Kita na ni teacher kung anong letra yon. Ito ay letter Mmm Yummy At tawag ka na sa letra ito ay Yummy sound Mmm Ayan Mmm As in Mapa ang salitang mapa ay nagsisimula sa letrang M. Ang letrang M ay may tunog na M-ma-pa. Mm papaano nga po ang bibig? Tignan ko nga po kung papaano. Mm. Ang susunod na letra ay ang S. O, oh, hulaan nyo kung anong letra yon Ano po? Anong letra po yan? Tama. Ito ay titik letter S. Ayan. Ito po ay titik letter S. Na may tunog na S. Isa pa nga, gayahin si teacher. S. As in? Anong larawan po ito? Sapatos. Ito ay sapatos. Ang salitang sapatos ay nagsisimula sa titik letter S na may tunog na S. Ulitin po. S. Isa pa pong ulit. S. Yan. Ang susunod nating letra ay titik letter L. Anong letra ang may tunog na L? Papakita ko po sa aking kamay. Yan. Anong titik ito? Ang husay. Ang husay niyong sumagot mga bata. Ito ay titik letter L na may tunog na L. L. Isang hapong biglang tunog ng titik letter L? L. Ayan. L. Ito ay may tunog na L. Ayan. Ang L ay may tunog na L. As in? Leon. Kayo nga po. Sabihin niya po, Leon. L. Isa pa, gayahin si teacher. Leon. L. Ang susunod na letra ay may tunog na Ang sabi nga dito ay laging pagod na titik. Ano ang titik na ito? Ito ay titik letter H. Siya ay may tunog na kayo nga po. Isa pa po. Yan. Ang galing. As in, ano po ang halimbawa? Na narito, anong, ano po ang larawan nito? Tama. Siya ay isang larawan ng hari. Hari. Kayo nga, ang galing! Isa pa nga! Hari! Ngayon, ito naman ay masarap. Pag pumupunta kayo sa Jollibee, sinasabi niya na, ay, bili mo po ako noon. Yan. Minsan nga, meron nito sa ibang mga grocery store. Bumibili tayo ng pakilo-kilo. Isang kilo, kalahating kilo. Minsan po, sa palengke, meron din ito. Piniprito to sa mantika. Masarap to. Mm -hmm. pag, pag kami sa Jollibee, ito po ang laging hinihingi sa akin ng anak ko. Gusto niyo ba ito Nahulaan niyo na ba? <coughs> Tama! Ito ay French fries. F -f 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 fries. Yan. Nakikita nyo? Sarap ng fries, di ba? Mm -mm. Ang fries po ay galing sa patatas na hiniwa-hiwa. ay patatas. mukayap kaya lang, ang tawag natin sa kanya matigas ay fries. Yan. Ulitin niya po ang tunog. F Isa pa. F Isa pa. F Isa pa. F Sabihin ang pangalan ng larawan. Fries. Fries. Ayan. Ngayon, mga anak, tigilin po ang ating limang mga letra na pag-aaralan sa mga susunod pang mga araw. Ulitin natin, ano ang tunog ni letter M? Hmm. Papaano na nga po yung bibig? Hmm. Yan. Mm. Mapa. Mm. At ang sumunod po ay ang titi letter S. Gayahin nga po ang kilos ng kamay ni teacher. Papakita ko sa inyo kung anong itsura ni letter S. Ayan! As in, s sapatos. Ulitin nga po! S sapatos. Okay. Ang susunod naman po na letra ay ang L. Ulitin nga po. Isa pa. L. dadan as in lion l lion isa apa po, po l lion susunat so, po ay ang hari hari At, ang sabi natin, ang paborito, pag pumupunta sa Jollibee at pinapaluto ay nanay, fries. fries! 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 Yan po ang mga letra na ating pag-aaralan sa mga susunod na araw. Mag-practice po sa bahay. Kayain si nanay, ha? Alam ko, lahat kayo ay mababait na mga bata. Laging tatandaan. Mahal kayo ni teacher.